Hello everyone! So today magka-acrylic ombre tayo gamit ang pink and white powder. So magsa-start ako sa paglagay ng nail form. Na-prep ko na rin yung nails ni client. Next is maglalagay ako ng monomer sa ating dappen dish. Hindi naman siya kailangan puno pero wag naman sobrang konti. So before we start, I make sure na malinis yung brush ko. So lilinisin ko muna yung brush ko bago ako mag-dip sa powder. Pag malinis na yung brush ko, I will go ahead and dip sa white polymer, which is our white powder. Aantayin ko ma-absorb ni powder, si liquid, or aantayin ko siya mag-polymerize bago ko siya ilagay dun sa may free edge area ng kuko natin. So sa may pinakadulo. Pagkapatong ko dun sa may free edge area, hihilain ko na siya pataas. Hindi kailangan perfect yung application nyo. As long as manipis yung gitna natin, okay lang siya. So, para siyang maging ramp. Hindi naman siya kailangan maging perfect kasi papatungan naman natin siya ng pink later. If medyo natagalan kayo sa application at nag-dry na si mixture natin ng acrylic and monomer, apply a bit of pressure lang or bigatan nyo ng konti yung paghawak nyo dun sa brush para mas mapindot natin yung mixture natin. Minsan kasi kailangan mas mabilis tayo gumawa para makuha natin yung gusto nating shape. However, pag sobrang tagal natin, tas matigas na talaga yung mix natin, kailangan natin siyang i-remove. So, hindi ko na perfect yung application ko ng white, pero I made sure na nakuha ko yung square shape, aayusin ko na lang siya sa paglagay ko ng pink powder. I also made sure na yung thickness niya inayos ko na para konti lang yung ifa-file ko mamaya. So, gagamit na tayo ngayon ng pink powder. Si pink powder, ilalagay ko siya malapit sa cuticle area pero hindi nakapatong sa cuticle area mismo. So, kung mapapansin nyo, yung movement ng brush ko is parang pinipindot-pindot ko lang siya dun sa may cuticle area. So, paikot dun sa cuticle area, pipindutin ko lang siya ng pipindutin. Tapos later, idadrag ko ng konti pero magaan na magaan lang yung acrylic mixture ko papaba dun sa may white part ng nail or dun sa free edge natin. Mahirap kasi mag-file sa may cuticle area later kaya minimake sure ko na nakalapat na siya. Pag may sobra kayong acrylic mixture, pwede nyo naman siya tanggalin. So, tinanggal ko na yung excess natin. Pwede ko nang i-press down at isa-slide down ko na yung brush ko para magpantay na ngayon or maghalo na ngayon si pink tsaka si white. So, dahil hindi naman sobrang dark nung pagka-pink ng pink na gamit ko, okay lang na medyo umabot siya sa may free edge area natin or yung sa may pinakadulo ng kuko natin. Once na okay na kayo sa blending, pwede na natin tanggalin si nail form. Then, check nyo kung may mga kailangan na areas na i-file. So, i-check nyo yung thickness. Dapat credit card thickness siya. Check nyo yung sides, yung cuticle area. May apex ba? May mga tips din tayo sa filing, pero sa ibang video na natin yung aralin. Pagkatapos nyo siyang i-file or i-file, pwede kayo mag-manual filing just to double check yung shape ng nail nyo. Pwede rin kayo mag-add ng isa pang layer ng clear, acrylic, or pwede kayo maglagay ng builder gel on top. If okay na kayo sa size and shape ng nails nyo, pwede nyo na siyang lagyan ng top coat. Para sa akin, okay na yung ganitong shape. Na-check na namin yung apex area, na-check na namin yung sides, na-check na rin namin yung thickness. Kaya lalagyan ko na siya ng top coat.
Syempre, after ko siya lagyan ng gel top coat, i-cure ko siya for 30 seconds. And then, tapos na yung nail ni client. Ito na yung final look ng ating acrylic ombre. So, if you have questions, leave lang kayo ng comment or message me. Hindi perfect yung nail na nagawa ko, pero I hope you guys learned something from it. Same pa rin naman yung procedure if gagawa kayo sa sarili nyo. I hope you guys enjoyed the video. Please like and subscribe. Thank you very much!